Philippines ഉണ്ട് ഫിലിപ്പീൻസ് ആരും പോയിട്ടില്ല അങ്ങോട്ട് പേര് പോയിട്ടില്ല ശ്രീലങ്കാലം ഇവരുടെ വാക്സിൻ നാട്ടിൽ പോകാൻ പറ്റും വാക്സിൻ പെട്ടെന്ന് എടുക്കാൻ പോവാം അതിൻ്റെ കണ്ടിട്ടില്ല susunod ng iba mga balay dili para balay higdaas. So ada ka ngayon ha Angeles Pampanga ginano ka di Dabudoy uli na nga adam pan ngawil kita ng isda. Di ko mag-live na naman ako bukas. Ano ko Elmer, i-subscribe at akong YouTube channel. Kaya waray lady parado. Subscribe mo naman. Si Leo Puentes. Hino nga ni nga Leo Puentes. Okay man mo bro, picture. Kanay ka anak
Fuentes. Ano na ako din ang Kuwait kasi magsi 17 years na naman ako dito din ang Kuwait. So alam mo na, nauli lang ako Pilipinas every 2 years or 3 years. Yan na 3 years o na yun, di na ako nakaka-uwi. So ang uwi ko lang naman every 2 years, 1 lang sa Pilipinas. So di ko naiikot ang family. One month lang at bakasyon every 2 years noon. Ngayon 3 years, so kaya ako kakauli. Pwede naman umuwi pero magasto. Mahirap umuwi. Papago-bago ang desisyon ng airport dito, baka hindi na ako makabalik. Sayang sa sahod. Sinasahod ko, hindi kaya dyan sa Pinas. Sahod ko dyan. Sahod ko dyan siguro ang sahod ko dito siguro buyag. Sahod na ng mayor yata. Ay grabe. Ganun lang. Oy, Elmer, sagutin mo ko. Sino ba? Kanino ba anak ito si Leo Fuentes? Are you watching? Nanonood ka pa ba? Ibang lahi kang kasapit. Sarap yan. Mga Ethiopia. Diba tera kaya kan?